Hello guys! Welcome back to my channel. This is Doc John the Dentist, and for today's video, hindi ngipin yung pag-uusapan natin, but I'll be doing an unboxing of my new phone. The iPhone 13 Pro Max in the color of Shera Blue. Ayan siya. Mag-focus ka, boy. Ayan siya. Actually, na-unbox ko na siya kanina. Hindi naman totally unboxing, pero nabuksan ko na yung seal niya sa likod. Kasi yung mga bagong iPhones right now, hindi na sila, wala na silang plastic. Yung dati kasing iPhone 12 Pro Max or yung mga previous iPhones, meron pa silang balot na plastic. And ang sinabi kasi ni Apple is by the year 2025 is tatanggalin na talaga nila yung plastic na content ng kanilang mga phones para at least ma-conserve yung ating environment or at least para makatulong sa ating environment. Okay? So, first time ko siyang makita, pero based doon sa mga reviews na nakita ko sa kanya previously is talagang almost kamukha lang naman din talaga siya nung ating 12 Pro Max. I have here the iPhone 12 Pro Max, which is yung color niya naman is gold. So, nag-go ako dito sa color na Shera Blue. Dahil almost kamukha naman siya ng 12 Pro Max is nag-go na lang din ako sa color na at least maiba man lang sa mata ko yung color niya. Plus, the good thing with this one is meron na siyang 120 Hz na refresh rate. Tama ba yung aking sinabi? Hindi po kasi ako tech reviewer. Pero sige, ang dami ko nang sinabi. So let's open this box para mapakita ko na rin sa inyo yung difference nila. I'll be giving my impressions with this two, the iPhone 12 Pro Max and this iPhone 13 Pro Max. Yan, so buksan na natin siya. Ayan. Okay. So here's the iPhone 13 Pro Max in Shera Blue. Kung makita ninyo, blue nga siya. Inamoy. So ito siya. Kunin natin. Check muna natin yung laman ng box. Ito yung common na laman ng box ng Apple. Ayan, meron siyang lightning cable with USB Type-C to lightning cable. Tapos yung kanyang mga manuals. Meron siya yung ating SIM. Ayan, SIM ejector tool. Then Apple stickers. So let's go to the phone. Ito na yung ating iPhone 13 Pro Max. So kasi may experience 120 Hz na ano ba? Then also yung cinematic effect ng video ng iPhone 13 Pro Max. So I'll be trying also yung cinematic effect niya. Kasi yun yung parang bago dito sa 13 Pro Max. So now let's remove this paper plastic ba to? And siya. Okay. Wait. Alam nyo kasi masyado ako masinop. Ako lang ba yung ganito, na yung ganitong paper or itong plastic na to is binabalik ko siya dun sa box para nape-preserve ko siya? Or ako lang talaga yung ganito? Kung kayo ganun din, baka naman. So, here's the side-by-side comparison ng ating gold na 12 Pro Max and itong ating Shera Blue na 13 Pro Max. So, sa weight, parang mabigat lang ng konti itong 13 Pro Max compared dito with the 12 Pro Max. Pero parang hindi naman ganun kalaki yung binigat. Kasi according to Apple, mas matagal yung battery life nito ng 2.5 hours compared with the 12 Pro Max. Ayan, so parang hindi naman siya ganun sobrang mabigat na mabigat. Unlike nung sinasabi nila na mabigat daw si 13 Pro Max. Sa camera nila, ayan, malaki talaga yung pagkakaiba. Mas malaki talaga yung size ng camera ng 13 Pro Max compared with the 12 Pro Max. Mapapansin mo siya talaga kaagad, yung laki niya. Ayan, no? Pero ang ganda ng blue. Ang ganda ng Shera Blue. Maganda siya. Sa power button, almost same lang sila ng posisyon, wala namang pagkakaiba. So baka mag-fit yung case ng 12 Pro Max dito sa case ng 13 Pro Max. So magta-try ako. I have here a case ng Casetify, which is itry ko siyang i-fit dito sa 13 Pro Max kung mag-fit ba siya or hindi. Sadly,
fit siya dun sa mga corners, pero pagdating dun sa may camera area, masyado siyang masikip. Kaya hindi siya nagsasara dito. Ayan, no? Medyo nakaangat. Kahit idiin ko siya, hindi siya sumisiksik. So, hindi ko magagamit yung mga cases ko ng 12 Pro Max. Apple, why naman? Ba't naman ganun? Dahil sobrang bulky nung camera nitong 13 Pro Max. So, I'll try this. Meron kasi akong binili rin na case na, I think it's a carbon fiber. Tingnan natin. Medyo hindi din eh. Kasi yung sa power button niya, ayan oh. Wait. Ayan, sa power button niya, hindi rin siya sakto. Hay! Apple man, bakit naman ganun? Anyways, since hindi ko magagamit yung mga cases ko ng 12 Pro Max, let's turn this on na. Buksan na natin siya. And here it is. Hello! So, ayan siya. So, here's a cinematic video sample nung ino-offer ni 13 Pro Max and 13 Pro sa kanilang new cameras. Ayan siya. Then, for this one, itatry natin yung macro shot nung kanilang bagong lenses for their camera. So, ang ginagamit nila is yung kanilang macro lens. Ayan siya. So, makikita nyo, mag-shift yung camera niya. Para may glitch, nag-shift kasi yung camera niya. Tapos, ito yung regular na itsura nito, mga bursts. Then, ito yung itsura niya pag macro shot. Kitang-kita talaga yung details nila. Pero for the first impression so far, kung ako tatanungin, personally, for me lang ha, hindi siya ganun ka-worth it na upgrade from the 12 Pro Max. Okay, for me lang ha. Siguro more on dun lang sa mga sa speed possible nagkaroon ng improvement sa battery. Based from sa mga reviews, mukhang okay talaga yung battery life nitong 12 Pro Max, itong 13 Pro Max compared with the 12 Pro Max. But if kung overall design, kung talagang mag-spend ka ng money na $1,000 or in peso na 70,000 plus for a new phone na almost kamukha lang nung previous phone, hindi siya ganun ka-worth it. Okay? Mahilig talaga ako sa mga Apple na phones, kaya siguro din ako nag-upgrade for a new phone. Plus, syempre, to experience, gusto ko talaga ma-experience cinematic effect, yung 120 Hz na frame rate.